si Dobby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Magandang araw po sa inyo lahat mga kaibigan. Araw po ng Huwebes. Ako po si Dobby D. Guzman. Ang inyo po mga kasama dito po sa isa na naman pong pagtatanghal ng Boses ng Bayan. Alam po ninyo mga kaibigan, isa po sa mga hangarin po ng programang ito ay magkaroon ng continuing voters education para po mabigyan po natin ang ating mga kababayan ng karampatang impormasyon nang sa gayon ay ito po ay makatulong sa kanila para po sa kanilang pagpili ng mga sa tingin nila ay nararapat na maging susunod na pinuno po ng ating bayan. At sa araw na ito, bilang bahagi po ng patuloy nating hangarin na matulungan ng ating mga kababayan pagdating po sa voters education, ay nakasentro po ang ating usapin tungkol po sa tinatawag nilang Indigenous People's Vote o IP Vote. At pag IP Vote ang pinag-uusapan, ating pong uusisain. Alamin ho natin ano ho ba yung mga hinaing, mga problema at mga pulisiya na gusto po ng ating mga kababayang katutubo. At aabante ho tayo, tatanungin natin ang ating mga sarili. Ito ho ba ay natugunan ng mga kasalukuyang namumuno sa ating bayan? Ano ho ba yung mga binuo po nila, mga binalangkas nilang pulisiya nang sa ganon ay matugunan yung pong mga hinaing at problema ng ating mga katutubo? At kung ito ay hindi natugunan, ano ho ang dapat gawin ng ating mga kababayan? Sino ang dapat nilang iboto sa nalalapit na halalan? At kapag pinag-uusapan ho natin mga kaibigan ang IP vote, mga karapatan ng mga katutubo, syempre wala hong ibang dapat kausapin kundi ang isa sa mga itinuturing na tagapagsulong ng mga karapatan at hinaing ng mga katutubo hindi lamang ho sa Baguio City kundi maging sa buong Cordillera. I'm talking about ang aking former mentor back in college, si Miss Maria Aplaten Katbagan, o in short, Ma'am Malaya. Hello ma'am, good morning po. Good morning. Wow, loud and clear. Sir Dobby. Yes ma'am, lakas ng Good internet morning, po. Ka Rangers. Yes ma'am, good morning po. Okay, ma'am, kumusta po kayo? Mabuti naman. Malamig ang panahon pa din. Okay. Ang ating pong unang katanungan sa inyo, ma'am. Sa tingin po ninyo, yun hong mga problema, mga concerns ng ating mga kababayang katutubo sa Cordillera ay natugunan ho ba ng kasalukuyang administrasyon? Pag sinabi ho natin kasalukuyang administrasyon, we are talking about both local and national. Alam mo, Sir Dobby,
tingin ko, hindi. Ito sa perspektibo na ano ba yung pinaka tinutulong natin dito sa Cordillera noong 1990s pa. Actually, nagsimula pa noong 1987 nung nailagay yung mga provision ng creation ng autonomous region dito sa Cordillera at saka sa Muslim Mindanao. So, yun yung aking standard, no, dun sa pagsagot sa tanong mo, na natugunan ba ng mga nakaraan na administrasyon or ng kasalukuyang administrasyon. Hanggang ngayon, hindi pa rin talaga malinaw kung ano na yung estado nung sinusulong natin na autonomy bill sa national. No? Nasa second read na siya, yan yung ating balita bago matapos yung taon. At hanggang ngayon, ang alam natin ay nasa Committee of Appropriations pa rin. So, ang sa akin, ang dami ng dumaan ng mga administrasyon. At ito pa din, no? Yung sinusulong natin primarily para nga kahit pa paano, ma-realize na rin natin yung provision na yan sa Constitution natin at nang mabigyan na ng totoong boses ang mga katutubo para sila ang magdesisyon para sa kanilang sarili kung saan ba talaga gagamitin ang mga lupa, no, at resource nila. So, sorry very blatant na sasabihin ko, no. Okay. Ma'am Maria, para po sa kaalaman ng ating mga manonood, paano ho ba maisusulong, paano ho ba mapoprotektahan yung pong benepisyo ng mga katutubo sa Cordillera kung sakasakaling maisabatas na po at magkaroon na po ng autonomiya ang Cordillera? Napakalinaw kasi sa autonomy bill, Sir Dobby, na ang primary purpose nito ay pangalagaan talaga ang karapatan ng mga indigenous peoples, no? Sigudan nga umili kung natayo iti. Agpaiso ano ba dapat ang language natin? Okay, pag-Ilocano o kailangan Tagalog? Ilocano, Tagalog, wag lang pong ibaloy, ma'am. Hindi pa ako marunong nun. Lumalinsan, ading may payat nga ag-explica Ilocano. But anyway, adamo dyan makungkuna tayo nga IPRA, the Indigenous Peoples' Right Act. So, PJ nga ro din niya, haan tayong maikan, completely tingipon na. Gakuta awamot nga talaga pa, niya, ang paymat nga ipatima, kadagiti na insigutan nga umili, iti karapatanda nga talaga nga daytanay nakakarga ti indigenous peoples. Gakuta awam mo nga tingat mamatiak nga one way nga ma-realize tayo nga talaga dagiti provincials ti IPRA ket may isulungan dato nay autonomiya. Okay. Ma'am, nabigyan naman na po ng pagkakataon ng ating mga kababayan na ilabas po yung kanilang boses kaugnay po dito sa isinusulong na autonomiya. But unfortunately, mas marami ho sa mga probinsya ng Cordillera ang nag-vote ng no. So, ano po ang ibig sabihin niyan? Parang, ang punto ko po, ma'am, parang tumutulong po ang pamahalaan na makamit nga po itong autonomiya. But the problem is, parang mga Cordilleran mismo ang ayaw sa autonomy. So, how can we reconcile that, Ma'am Maria? Okay. Sir Dobby, I think that picture was like 5 years ago. Okay. Because since I became active with SP CAR, NEDA RDC, I've been reading the development of this campaign on autonomy. That's why I was also convinced in the IEC, no, yung Information Education Communications Campaign. Kasi makita natin yung
yung malaking pagbabago doon sa statistics. While it's true na noong 1990, inayawan ng karamihan ng Cordillera ang autonomy kasi hindi maliwanag sa kanila, hindi naiintindihan ng grassroots ano ba ang ibig sabihin talaga ng autonomiya. Mhm. Same problem in 1998 dun sa second na Organic Act. But since then, nung nag-take over ang SRRDC, talagang sapasap ko na tayo. Involve the local government, involve dagiti nga civil societies, NGOs, different other organizations, no? From local to national and even international. So, ang dami na nating kasama nagsusulong at nag-i-explain sa mga tao. And doon sa recent na survey, yung 5 provinces, except Abra, parang go na siya. Mas marami na doon sa mga surveys ang may gusto ng autonomy dahil naintindihan nila kung ano yung mga benefits na makukuha, no? Pag autonomiya na ang Cordillera. Medyo may problema pa tayo sa Abra, pero ongoing din, no? Ang IEC sa Abra. So in no time, mag-yes na rin sila kasi ang Abra din marami siyang pinakaharap ng issue, no? Sa kanyang lupa and resources. Pinapasok na rin yan ng mga mining companies. Siyempre, yung dating issue nila sa illegal at saka illegal logging. So, eventually, no, ito yung mga masasagot. Kasi yung isang bagay na kailangan dito para magyan talaga ng boses ang mga katutubo ay yung tinatawag nating FPIC, no? Free, prior, and informed consent na hindi nasusunod. Kasi on the first place, hindi naman din kasi nire-respeto pa totally ng national government natin etong mga indigenous socio-political systems natin, justice system natin na alam mo ito nakakatulong dun sa pagbibigay ng yung tinatawag nating empowerment, ini-empower natin ng community para talagang collective decision making nila nabibigyan ng importansya. Mhm. At doon sa level na naiintindihan nila according to cultural practices. Hindi yung puro mga imposed na kung minsan dahil hindi rin naiintindihan. Sabi na kung minsan island means yes. O pagka nandyan na lang, mabubulagta na lang sila, nandyan na yung proyekto, nasira na lahat ng mga kailangan masira, wala na. Ang para sa mga generasyon. Okay. So, yun, dami ko na namang sinabi to. Ma'am Maria, my next question is sa konteksto po ng Information Education Campaign. Ano po yung mistakes of the past? Kung bakit yung pong ating mga kababayan hanggang sa ngayon nagkakamot pa rin ang ulo pag ang pinag-uusapan natin is autonomy. Alam mo, Sir Dobby, masyado kasing legal yung approach nung araw. Hindi siya yung na-explain doon sa level at saka doon sa konteksto mismo kung ano yung sitwasyon doon sa IP community kung saan nag-e-explain ka about autonomy. Kailangan i-relate mo siya para makakonect. Yes. Yung mga tao na, ay, siya ugkay di, ay, kas jagayang tikayat na nga sa kundi, ay. You know, the word autonomy alone is very complicated really to understand, not unless you really have a lot of reading. And sa tingin po ninyo, may mali doon po sa mga IEC warriors? Mali. Hindi ko naman sinasabing may mali. When I say, Siguro yung paraan. Apo, no? when I say mali, ma'am, parang hindi swak yung mga IEC warriors doon sa ginagawa nilang campaign. Di ba? Tama ka dyan, Sir Dobby. Kailangan swak. Kailangan nararamdaman. Naiintindihan. Ganon. At na-observe ko lamang po, bakit ang mga IEC warriors nagsasagawa lang po ng campaign sa mga hotel,
nagsasagawa sila ng IEC activity kapag may fiesta sa isang probinsya. Ang iniisip nga ho namin, ma'am, bakit kaya hindi dalhin yung campaign? Ang gusto ko sana nating makita yung mga IEC warriors tumatawid sa ilog, umaakyat ng bundok at kinakausap sa loob ng tahanan yung pong mga hindi nakakaintindi ng autonomy. Bakit hindi kaya ganon ang ginawa noon, ma'am? Sir Dove, obserbasyon mo yan. Yung sa akin lang, from the time na naging IEC warrior ako ng autonomy, yan yung aking advokasya, yung talagang dalhin yung IEC doon sa mga puok na hindi napupuntahan or hindi pa talaga nagkakandak, no, ng IEC. For example, Bukod, yan yung latest na pinuntahan ko, no? Sabi nila, first time nila na marinig, no, yung ganung klase ng explanation about autonomy. Meron din daw mga pahapyaw, pero hindi talaga holistic yung approach na in one training or one lecture discussion, at least, alam mo yon, encapsulate mo na yung talagang konsepto ng autonomiya. Okay. Ma'am Maria, Oo. disclaimer po, you're an exemption. Kasi nakita ko naman po talaga na kayo po ay talagang pumupunta sa grassroots para po ipaliwanag yung pong bawat detalye ng autonomy. Please go ahead po. Okay. Ano na susunod na sasabihin ko na wala ako doon, ha? yung ginagawa po ninyo, ma'am, na activities sa grassroots para po maipaintindi yung pong konsepto ng autonomy. Okay, nakuha ko na. Okay, na-pick up ko na, anak. Sige. Ito pa ang ginawa natin, no? Yung sa isang project natin sa IEC campaign ng autonomy. Nag-create tayo ng mga virtual discussions, no? So, ginamit natin ang social media platform, specifically, syempre, RNG. Kasi mahal na mahal ako ng RNG. Oo. Nag-create tayo ng mga simplified na mga lessons about autonomy. So, eto, sinundan natin yung prototype ng lesson plan ng DepEd para yung mga teachers natin sa high school, junior and senior high, they could easily adopt it, no? Just read it through, nandun na lahat ang instruction, kung ano mo i-deliver, nandoon din yung complete na texto about autonomy, yung basic concept, everything that you should know about autonomy. So, ang dali. So, marami tayong mga ganitong mga initiatives. Yung isang idadagdag ko sana, Dobby, huwag nating isipin na responsibilidad lang ng SPCAR ang pagsusulang ng autonomiya. Tayo lahat ng mga igorots, mga genuine na naniniwala na autonomiya lang ang sagot para kahit papano ma-preserve natin ang mga naiiwan ng mga land and resources natin, maprotektahan natin ang ating kultura na unique, no, sa buong Pilipinas. Tumulong tayo. Kailangan ito concerted effort ng lahat ng sector ng society. Kasi kung umaasa din lang tayo RDC, siyempre, yung sabi mo nga, kung hotel ang convenient sa kanila, doon nila ikakanda. Magsulat tayo ng mga proposals kasi open naman, no, ang SPA. Tapos, tumulong tayo sa pagsusulong ng autonomiya. Okay. Ma'am Maria, isa po sa objective ng autonomy is mapangalagaan yung pong mga resources ng ating region. The question is, kung sakasakali po, granting for purposes of argument na ang autonomy ay makamit ho natin, ano po ang mangyayari sa mga dambuhalang korporasyon na nagpapakasasa ngayon sa yaman ng Cordillera? Take for
For example, yung pong mga hydro, yung pong mga minahan, na ginagahasa po nila yung mga local community. But unfortunately, yung pong yaman ay napupunta sa Makati. Pero yung yung host community, sa awa ng Diyos hanggang ngayon, naghihirap pa rin. So, ano po mangyari? Alam mo, gusto ko yung ginamit mong term nyo, no? Ginagahasa. Diba? Sobrang panggagahasa talaga ang ginagawa sa ating mga kasa, no? Dito sa Cordillera. Magandang tanong yan, Sir Doggy. Kasi unang-una, at least magkakaroon na tayo ng karapatan na talagang scrutinize yung mga record sa mga kumpanya na yan. Unang-una, masasagot yung issue ng mga royalty, for example, no? O to what extent yung mga damages. So, mag-question natin sila, no? Na, these are the damages. Ganito yung extent, no? Ganito yung ginawa ninyo. Ganito dapat ang mga taxes na binabayaran ninyo, pero saan pupunta yung mga taxes? Alam mo yan yung isang magandang provision ng otonomiya kasi magkakaroon na tayo ng karapatan na mangolekta, no? Yung mga taxes, yung mga local companies na nandito, transnational or multinational companies na nandito sa Cordillera, pero hindi kasi siya registered dito sa Cordillera, sa Makati, sabi mo nga, or sa Imperial Manila, kaya yung bulk ng taxes ng mga big companies, mining companies, hydro, dams, napupunta talaga, no, sa Imperial Manila. Hindi, okay, sa atin. So, pagka nag-autonomiya, ito magkakaroon tayo ng control sa malalaking industries na ito, hindi lang from their taxes. At the same time, talagang dahil, di ba, ma-open lahat ng records. So makikita natin kung ano yung mga hindi mga karapat-dapat na ginagawa nila dyan. Magiging mas transparent sa atin, mas magiging maiintindihan natin yung mga proseso. Na ito yung mga kailangang nalalaman ng lahat na ganito na yung extent ng tunneling, kaya maya pagka medyo ayan na, may bagyo, may nag-e-erode, 10, 20, 30 na naman ang namatay dyan sa may Itogon dahil sa small scale mining, open pit mining, mega whatever, no? Ma'am Maria, yung po mga binabanggit po ninyo, mukhang nagkaroon tuloy ako ng tanong sa aking isipan. Mukhang matindi po yung laban na kakaharapin ng mga tagapagsulong po ng autonomy. Dahil ang mga dambuhalang korporasyon na ito ay malapit sa mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan. So, susumahin ho natin yung pong panukalang batas, pagdating ng araw, mapupunta ho siya sa pababa at mataas na kapulungan ng ating Kongreso. Baka naman pagdating ng araw, talagang hindi rin po marirealize ang autonomy dahil gugulong na naman ang tinatawag nating lobby money para ho itong mga korporasyon na ito kung saan sila kumikita ng malaki, doon sila dapat ipagpatuloy nang sa gayon ay mas maproteksyonan nila yung kanilang interes. Ano po ang comment nyo doon, ma'am? Well, kaya nga kailangan, Sir Dobby, bantayan ng taong bayan, bantayan natin mga katutubo, ang ating mga boto. Mas maging selective tayo sa mga tumatakbong politika. Kasi ngayon, no, syempre, kahit na anong mga issue natin, sasakyan na naman nila yan. Naalala ko tuloy ang nakaraan, itong matatapos na administrasyon na naging lumambot tayo ng konti kasi akala natin may puto talaga sila sa mga katutubo. And then towards the end of their administration, wala man lang banggit kung ano na ang estado ng autonomiya na sinusulong natin sa national, I'm sorry. No? So, maraming mga tumatakbo na they claim na mga pro-IP sila. Pero sa totoo lang, ano ang ginawa talaga nila para sa mga IP? Gagamitin lang na naman nila, nakitulong ako sa ganyan.
talagang dapat gawin mo kasi that is part of your job. Pero yung genuine, yung sincerity na talagang ang puso mo ay para sa ikabubuti ng mga katutubo, nandyan ba? So yun ang tingnan natin sa mga susunod natin na namang iboboto. Meron ba talaga silang malinaw na plataforma para sa ating mga katutubo? Okay. No, naalala ko tuloy, meron tayong isang kapwa katutubo na tumatakbo sa Senado. Ako naniniwala naman na siya mula nang siya ay nanilbihan na politiko, malinaw naman, no, yung mga sulong niya na mga projects, no, mga programs for the indigenous peoples. Ayoko magbanggit ng pangalan, baka sabihin na mumulitika ako, pero yun, Pero sa tingin po ninyo, ma'am, kababayan. sa tingin po ninyo, bukod po dun sa mambabatas na mula po sa Ifugao na tumatakbong senador, sa tingin ninyo, meron pa hubang mga ibang kandidato na talagang sincero na pagdating ng araw kung sakasakaling siya'y manalo, tutulong siya para po maisulong itong autonomy? Sir Dobie, sa presidential boss, katatapos kong nakinig, no, doon sa interview ni Jessica Soho, wala si Bongbong Marcos sa mga interview. And then after that, yung kay Boy Abunda naman, wala akong narinig na specifically nag-mention na meron malinaw na plataforma sa mga indigenous peoples. Sa mga senatorial naman, meron, no? So, alam naman natin yung mga kalinya kung sino talaga yung mga genuine dyan na may puso para sa mga indigenous peoples. Dito naman sa region natin, sorry, pero parang wala sa pusuan. Case in point na lang, Baguio City, meron ho ba kayo man nakikitang local officials na talagang sincero pagdating po sa usapin ng autonomy? May mga kasama naman tayo dyan sa towns na mga IC provider din ng autonomy. Mhm. Sinungaling naman sila kung nag-IEC sila ng autonomy tapos wala naman talaga silang ginagawa. Mhm. Ang puso nila wala naman talaga sa mga katutubo. Yun nga pong ibang regional directors ng line agencies, walang pakialam sa autonomy, di ba? Aminin mo. No comment ako dyan, Sir Dobie. Aminin mo, ma'am. Aminin mo. Okay, another question po. Paano po ninyo ngayon i-counter po yung notion na, kasi ito, pag may casual conversation, ang naririnig po natin sa ating mga kababayan, yung autonomy is pro-Cordilleran. Yung mga lowlander, kakaasidan to nga tangamanan, ma'am, nga may papaigid. Data iti may isang komento kan obserbasyon dagiti kakailyan tayo. In short, ang general impression po ng ilan sa ating mga kababayan, yun pong autonomy will just embolden the division of ethnic groups in Baguio City and other parts of Cordillera. So, how will you counter that impression, ma'am? Ay, sorry. Sige lang, ma'am. Okay lang yan. Oo, medyo yung apo ko. Aha. Anyway, mali yung ganung notion. Kaya nga pinalitan na yung definition para maging maliwanag sa lahat na when we say Cordilleran, inclusive siya. But we cannot also deny the fact na majority of the people living within the 6 provinces within the Cordillera Administrative Region are really indigenous peoples, mga Igorots. So magkaiba yon, no? Pag sinabi mong IT, so yun, no? Yung mga tutubo. Pero ang nasa ating autonomy bill is Cordilleran yung definition. So, inclusive siya. Mhm. Okay lang, ma'am. Sige, ma'am.
Okay lang yan kasi talagang mahal na mahal ka ng apo mo eh. Kaya hindi kanya nilalayuan. Okay lang po. Ma'am, another question. Para po sa kaalaman natin mga kababayan, para maintindihan po natin, ano ho ba ang debinisyon ng Cordilleran? Pag sinabi kasi dating Cordilleran, doon sa bagong autonomy bill is basta tumira ka dito sa within the Cordillera region ng isang taon, considered ka ng Cordilleran. So kasama ka doon sa sinusulong natin. Hindi ka mawawalan ng karapatan. Para sa atin lahat yan. Okay. Ma'am, ang sinasabi po ng saligang batas is there shall be an autonomous region in the Cordillera region and Muslim Mindanao. Sa Mindanao, meron na. Sa Cordillera, #guni-guni pa lang. Kung sakasakali ho na hindi po makamit ng Cordillera ang status ng autonomous region, ano po ang mangyayari sa mga provinces ng Cordillera? At ano po ang mangyayari sa mga line agencies na nakabase sa Baguio? Ito ho ba ay lilipat na? Babalik na ho sila sa Region 1? Actually, yan yung sinasabi ng iba, which is may possibility. Kaya lang ang tagal na nating administrative din, no? But then, while we are in an administrative region, hindi natin na ma-maximize to enjoy yung provision sana kung tayo ay autonomous region. Malaki yung pagkakaiba. Yung isa na nga lang kanina yung sabi natin, yung pag-determine ng taxes. Diba? Yung pag-determine natin kung saan gagamitin ang mga land and resources natin. So, hanggat nasa administrative region tayo, ididikta sa atin yan ng national. Na ito yung mababago pag autonomous region tayo. So, as to the possibility na babalik tayo sa Region 1 and Region 2, well, that is possible. And then eventually, gano'n ang mangyayari doon sa mga line agencies natin. Okay. Kabit pa rin po ito, ma'am, sa ating pinag-uusapang autonomy. Ang next question ko po, ano pa ho yung ibang issues and concerns ng mga katutubo sa Cordillera na hindi po natugunan ng mga umuupong lokal na opisyal at maging na mga national leaders? Siyempre, marami pa rin yung issue dyan sa human rights, Sir Duby, no? Yung social justice na tinatawag natin. Yung ating mga, what you call this, ancestral land issues, no? So yung KADTI, yung sa domain, at saka yung KALTI, title certificate, no? Ng mga individual na mga IPs. So yung mga recognition sa mga rights natin. Nandiyan pa rin yung issue natin ng cultural integrity. Hanggang ngayon, mali-mali pa rin yung mga impormasyon tungkol sa ating mga igots. No? So, kung ano yung mga issues long time, Sir Dogi, hanggang ngayon, ganun pa din. Kung meron mang nabago probably, no? Konting-konti lang. Pareho pa din. At yan yung issue natin na hindi lang tayo dito sa Cordillera, kundi no, lahat ng mga indigenous peoples dito sa Pilipinas. Okay. Another question po, Ma'am Maria. Ano po ang inyong maipapayo sa ating mga kababayan? Ano dapat yung kanilang tignan pagdating po sa pagpili ng mga susunod na mamumuno sa ating bayan para po maisulong ang autonomy sa Cordillera? Yan, actually sinabi ko na Sir Dobe na unang-una, visible ba yung taong yan, yung politika yan, sa lahat ng ating campaign or advokasya sa pagsusulong ng otonomiya? Maliwanag ba ang kanyang plataforma para sa mga katutubo?
sa pagsusulat ng autonomy. Sa ano mismo, no? Sa kanilang mga speeches, pagka bumibisita sa mga komunidad, mapagtatanto naman natin kung ang taong yan talaga ay may specific na sundot sa puso niya ang mga indigenous peoples. Hindi yung kunya-kunyari lang kasi election na naman. So, syempre, the best of the best na speech ang gagawin ng mga yan na parang from the very beginning, time immemorial, we are fighting for you, so we need you to vote for us and all that. Alam mo, masyado pa rin kasing, popular politics yung dito sa Pilipinas. Hindi yung talagang prinsipyo. So, basic pa rin yan talaga, Sir Dobby, yung honesty, no, ng tao. Yan ba, walang bahid ng korupsyon, no, na kahit paano. Kasi ito mga basic values yan, it will follow, no, kung ano yung level ng sinseridad ng mga bagay na lumalabas sa mga bunganga nila. Okay, panghuli ma'am, maraming salamat po sa oras na inyo pong ibinigay sa Boses ng Bayan, ang inyo pong mensahe sa ating pong mga kababayan sa Cordillera. Mga kababayan, magtulungan po tayo na isulong ang ekonomiya. Kung gusto po natin hindi tuluyang masira at mamulta sa kamay ng mga multinational companies, mga oligarchs, at mga naiwan pang mga natin, let's fight for autonomy for the Cordilleras. Support the IEC campaign. Join us in this advocacy. Maria Plantan, isa po sa mga tagapagsulong ng autonomy sa Cordillera. Maraming salamat po mga kababayan. Inyo pong napakinggan ang paliwanag ng ating bisita tungkol po sa autonomy. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa Boses ng Bayan. Bago po tayo tuloy magpaalam, pasalamatan ho natin yung ating mga commenters na nakatutok sa ating social media platform. Ang sabi po ni Mr. Michael Guevara Baugnusan, yuhu, may manang Malaya. Wow. Si Rodolfo Timbol, good morning pare. Sabi niya, good morning din po. And si Winter Gayaw, BNB Hugot Lies for today. May hugot. Ang puso ay parang paminta. Buo talaga. Pilit lang dinudurog ng iba. Next naman. Okay. Isa na naman pong edisyon ng Boses ng Bayan ang sumayin nyo. Maraming salamat po. Ingat po kayo. I love you. Bye-bye. Mua-mua.